Hello guys! Today's video ay ipag-usapan natin ang lady bike size 20 na stock. Luma, kalawang na pang junction na talaga. So ang gawin natin, sabi ng mayari ay i-restore lang siya and then lalagyan siya ng balancer. Pwede bang lagyan ng balancer ang size 20 na bike? Especially the lady bike size 20. So, kadalasan ang may balancer ay number 12, 14, number 16 na bike is for kiddie bike na tawag doon. But for the size 20, it is medyo malaki na siya. So, ang kailangan, pwede rin. Basta meron tayong balancer na heavy duty. Na pwede siya for size 20. So, yun ang ginawa natin. Mula dito sa pink na to na old stock, papunta dito. So, ito nangyari sa bike na to. So, panoorin nyo the whole video. Tingnan natin kung okay ba siya. Tumakbo na ba na maayos, hindi ba siya matutumba. Tingnan natin kung paano ginawa sa bike na to. Shoutout Rodel Puha ng Trings Bikes. At shoutout din sa kanyang kasama dyan. Shoutout kay Ma'am G Ben Shane ng Trings Bikes. Shoutout sa inyong dalawa, Rodel Puha at Ma'am G. Shoutout sa inyong dalawa dyan. Ayos lang kayo dyan. Shoutout kay Sir Jimboy. Thank you boss. Shoutout din kay Baktas ni Onyx. Kay Idol Baktas. Sir, shoutout sa'yo. Salamat sa iyong mga tips. This is the video guys. Go home! Please don't forget to subscribe, likes, and comment. Tapos pa ito.